Mayong hapon mga binati o minahal kong Matalomnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Karon di ay kanang last nga filing diri sa itong pag-serbisyo, nagitawag mo serbisyo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Magtinama yun ang kanunay para makabot na to ang kalambuan sa itong lungsod. Ato ngayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric H. Pahulyo o mga kauban. Ato ganun suportahan guys para magpadayon ang kalambuan sa itong lungsod. Importante yung guys katong kuha na to, katong serbisyo o mualagad sa katawhan at sa lungsod sa Matalom. Okay. Balikan ko, welcome to my channel, welcome to Ikot TV, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Ikot live diri sa Municipality of Matalom, Dicalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay? May itong batong guys. Magtinabangan yun na kanunay para makabot na to ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay. Balikan ko, welcome to my channel, welcome to Matalom, Ikot live there is sa Municipality of Matalom, Dicalidad na serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom.